Welcome back to my YouTube channel, Tita Ching Kitchen. Yan. Right, so magluluto po tayo ngayon ng pork chop. So, sino mahilig sa inyo ng pork chop dyan, guys? Ayan, magluluto po ako ngayon ng pork chop. At una, gagawin natin is i-marinate lang natin ito. Okay? Okay, lagyan natin yung mga pork chop sa isang lagayan. Usod-usod konti. Ayan. Usod. Okay. Lagyan natin ng ground black pepper. Okay. At saka lemon juice. Lagyan natin ng lemon juice. Okay. One tablespoon of lemon juice. Lagyan din natin ng bay leaves. Oh, hindi ko mabuksan. Can you open it, Justin? Ayan. Bless me. Nakakahatching yung yung black pepper. So lagyan natin ng bay leaves. Ayan. At saka 1/2 cup of soy sauce. Ayan. Lagyan ko nga ng Okay, so para mas malasa, dagdagan natin ng oyster sauce ang ating pagmamarinate. Yan. Yan. Okay. So, hugas lang mabuti ng kamay, guys, after, para maiwasan ang cross-contamination. Kasi raw meat ating inahawakan. Ayan. So, ibabad lang po natin, i-marinate po natin ito ng, well, perfect marination is overnight, pero dahil uulamin namin mamaya ito, gagawin kong siguro about 1 to 3 hours. Ilagay natin sa fridge muna, and then babalikan ko after. Ayan, so ibababad ko muna.
Okay, hulog. Here we go, it's ready. Bawasan natin ng mantika, guys. Napakadami. Putik ba? Wala yun. Okay, so yung mga nagtutong-tutong dyan, i-ano natin kasi yun ang malasa. Sarap. Pork chop.
So let's boil for a few minutes. Okay, guys, let's have a look. Wow. Looks lovely. I think this is ready now. Okay. So this is now ready. So we will transfer it now in a serving dish. Okay. There we go. Ang ating porkchop steak. Invento lang ni Tita Ching. Looks nice. Oh, hold on. Mayroon pang isang kulang na lang. Tignan natin ano ba yung kulang. Kuha tayo ng dahon nito. Yan. Ang ating parsley. Ayan. So, ayan. Ilagay natin. Ayan. Ayan. Oh. Tapos na ang ating pork chop steak ni Tita Ching. Yan, so, yan guys. Please comment down below if you like my pork chop steak. Yan, napakadali lang gawin guys. Sobrang dali. Pag nagmamadali ka at gutom na ang iyong pamilya, ito ang kasagutan. Pork chop steak. Okay. Okay, so hanggang dito muli guys. Thank you for watching and see you again in my next video. Bye! Love you all!